back to Jesus. Asa na po yung magiging tarak? Okay, let's sing na po. Ready? Sing. I've been gone so long, I can hardly get back to the Lord. There's something it's so good to have it back. I changed my ways and set my homeward sails again. With Jesus as my Lord, I know that I could never, never fail Magandang gabi po sa ating lahat. Hilingan po natin ang Panginoon sa ating nakila po namin Diyos, wala po kami kakayanan nawain ang mga spiritual na bagay. Ang mga spiritual na bagay ay hindi kayang maunawaan ng laman, kundi yan ang espiritu lamang. Maliban na kayo, Panginoon, ang siyang anahan sa aming mga puso. At maging tirahan, Panginoon, ninyo ang aming mga puso.
ay walang anumang katotohanan na babago sa aming mga isip at puso. Igawad niyo po, Panginoon, sa amin na maging malinaw ang inyong mga salita. Tanggapin namin, Panginoon, may kapakumabaan. Sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. So, good evening sa inyo. Habang nagbibigay po ako ng mensahe, it would be better if you pray. Pray for me, pray for yourself, and pray for those people that you're going to bless. Yung mga taong pwede nyong ma-bless kung makukuha nyo lahat at magkakaroon ng transformation sa inyo dito sa ating topic. Okay? Ang topic natin is total surrender. It comes from Luke chapter 9, verse 23. Actually, pwedeng 23, 24, 25. Pero 23 yung pinakapinagbasihan natin. So, if anyone come after me, that's a condition. Ang condition ay kung ang sinuman ay lalapit sa akin, deny himself, tumanggi sa kanyang sarili, and take up his cross. Okay? Pasanin ang kanyang cross sa araw-araw, daily. And follow me. Okay? And follow me. So, ang pag-uusapan natin ngayong gabing ito ay come after me. What does it mean to come after Christ? What does it mean to come after Christ? Medyo lalaliman natin yung ating pag-aaral. Yung buong series natin is called Total Surrender. And what does it mean to surrender? What does it mean to surrender? Ayon sa definition, the definition of surrender is to give oneself up into the power of another, especially as a prisoner. Noong 1946, nung bumagsak na ang Nagasaki at Hiroshima. Tama ba? Hiroshima. Sa isang bomb lamang, in few seconds, ang namatay ay nasa 200,000. In just a few seconds, 200,000. On the other side, ganun din, karami ang namatay. So more or less, sabihin natin 500,000 ang namatay in just a few seconds. Isang toneladang ano lang, bomb. That time, nag-declare na ang emperor ng Japan sa national radio. Ang sabi niya, dumating na tayo sa inevitable. Dumating na tayo sa hindi maiiwasan. Hindi siya sinabing magsusurrender tayo. Ano yun? It's a very shameful word para sa Japan. Kasi all throughout, sabi natin, hundreds and hundreds of years, hindi pa natalo ang Japan sa history ng world history. Kahit ang China, hindi pa sila natalo. Hindi pa sila natalo ng China. So, all throughout the history, hindi pa sila natatalo. For the first time, tatanggap sila ng defeat. Kaya ayaw nilang i-verbally sabihin na we are going to surrender. Basta sabi na, dumating na tayo sa inevitable. Pagka pinagpatuloy pa natin ang gerang ito, sabi niya, there's uncertainty. At ang sabi ng emperor, there is a chance for our whole nation to be annihilated. Ano sabi nung... At tandaan nyo, ang emperor has been worshipped for more than 1,000 years as the god of Japan. Huh? So all throughout those years, yung Shintoism at saka yung wino-worship nila talaga yung emperor as god. Eh, pagka for the first time yung Diyos nila ay inamin na natalo sila. So, that time, alam na nila na hindi na talaga pwedeng i-worship. Kasi that time, nung nag-surrender dito sa isang barko, nung nag-surrender na ang lahat ng general, wala dyan yung emperor. Nung nag-surrender lahat ng general, talagang alam na nila kung ano ang destiny nila. So, what does it mean by surrender? To give up oneself into the power of another, especially as a prisoner. So alam na nila sila ay magiging
alipin, magiging tagasunod. Alam niyo ba kung anong tingin ng mga Japanese sa mga American? All throughout their literature, ang mga American are demons. They are devourers, makain sila ng mga tao. Basta nakakatakot lahat ng depiction ng mga Americans. Only to find out, nung lumapag na yung mga Americans, pag nakita nyo sa video, tingnan nyo sa YouTube, takot na takot yung mga tao, pero makita mo, after few seconds nung dumating yung mga Americans, lumapit yung mga bata, nakipaglaro sa mga bata, yung mga military na dapat ay, alam na nilang papatayin sila o ano mangyari sa kanila. Kasi ang sabi ng emperor, i-surrender lahat, ibigay lahat, wala kayong ano, ibigay lahat, i-surrender lahat. Sinurrender talaga nila, pero ang alam nila, ito na ang katapusan natin, magiging miserable na ang buhay natin. Kasi yung ginagawa nilang pagiging miserable sa iba't ibang mga bansa, ginawa nilang Pilipinas, ang Korea, ang lahat ng mga Indochina countries, talagang ginawa nilang miserable ang buhay ng mga tao. Pinagpapatay nila, ginutom nila, ni-rape nila. Akala nila gagawin sa kanila. Walang ginawang masama yung US sa kahit sino man sa kanila. Pinatawad sila, inayos ang buhay nila after 10 years, sila na ang second highest economy sa buong mundo after just 10 years. So accept the defeat from theirs. Minsan, ayaw natin na mag-accept ng defeat. Minsan, we continue to strive. Gusto natin talagang lumaban. Kaya hindi tayo makapagpahinga kasi patuloy tayong lumalaban. Ang labanan ay napapanalunan lang kapag tayo'y sumuko ng buong buo. Amen? Ang tunay na labanan ay napapanalunan lang pag natutunan nating isuko ang lahat-lahat. Kaya, nung maisuko nila ito, hindi naman sila natalo eh. In fact, naka-recover ang Japan, naging mas mayaman pa sila kesa sa kahit sinong European country sa buong mundo. Na dati, ang Germany, talagang halos ang number one ang Germany sa economy during that time. Number one. Ang US, mga nasa number 12. Pero pagkatapos ng World War II, ang US ay umangat sa number one. And a few years, ang Japan ang umangat sa number 2. So, ang point natin dito, minsan natatakot tayong i-give up ang mga bagay-bagay. Baka tayo'y mapahiya. Baka tayo'y humina. Tanda ng kahinaan. Ang pagsuko ay parang tanda ng kahinaan. Pero sinasabi ko sa inyo, ang pagsuko ay tanda ng pag-iisip na merong malakas na tao, na malakas na someone na magbibigay sa atin ng pagtatagumpay. Amen? Tapos na ang sermon. Luke chapter 9 verse 22. Tignan natin yung context. So kung may Bible kayo, bakit kailangan may Bible? Kumuha kayo ng Bible, kumuha kayo ng ballpen, sulatan ninyo hanggang sa maging marumi na yung inyong mga Bible. Kasi pagdating nyo sa bahay, isi-share nyo ito. Kung hindi nyo bubuklatin yan, hindi nyo susulatan yan, you are not going to be able to share it to others. Okay? So with your scripture, open it. And sabi, the Son of Man must suffer many things and be rejected of the elders and the chief priests and the scribes and be slain and be raised the third day. Tanong, paano nanalo si Kristo? Tanong ko sa inyo, paano si Kristo nanalo sa labanan? Ha? Ang tanong, pumunta ba kayo dito para manalo o matalo? Manalo. Paano kayo mananalo? Kailangan sumuko. Eh baka kanina pa lang, puro reklamo na ang ginawa niya. Kasi medyo, natutulog-tulog na ako, pero may mga nauulinigan ako na. Ang sabi sa Bible, Philippians, do everything without complaining. Do everything without arguing. When you continue to argue, when you continue to murmur, you continue to strive, and you continue to lose. Naintindihan nyo? Kasi hanggat buhay ang sarili, yan ang number one ng kalaban. Ha?
Ready na ba kayong i-give up yung sarili? Kasi ang number one yung isusuko dito yung sarili ninyo. Okay? So, ako nga, sumuko ako doon kay Junrey. Kayo pa kaya. Sakulit naman. Mabuti nakarating ako dito. Una, si Kristo. Tingnan natin si Kristo. Kasi si Kristo, kaya bumagsak ang lahat ng mga disiplo, sumuko siya. Ini-expect ba ng mga disciple na susuko siya? Ang expected ng mga disciple, lalaban sila. Handa silang mamatay para kay Kristo. At napakaraming handang mamatay para kay Kristo. Pero nung sumuko sila, hanggang sa mamatay si Kristo, hanggang sa huling hininga niya, nung nawala na siya ng hininga, sabi nila, tapos na ang laban. Talo na tayo. Pero nung si Kristo ay mabayubay sa cross, sabi niya, it is finished. So para dun sa kabilang side, tapos na ang laban, talo na tayo. Pero kay Kristo, it is finished. Panalo na tayo. Pero minsan, ang pagkapanalo ay nakikita kapag marunong tayong sumuko at magpahinga. Anong title natin ngayon? Come? Come after me. Kaya sabi ng Panginoon, come to me, all of you who are tired and are heavy laden, and I will give you rest. Pag ang tao hindi pa pagod at hindi pa nabibigatan, hindi pa yan lalapit sa Panginoon. Pustahan tayo. Pastor, pustahan, matatalo niyo naman ako dyan. Pag ang tao kaya pa niya, hindi siya susuko. Tama, mali. Pag kaya pa niya, hindi siya susuko. Kaya mga kapatid, ang Panginoon, ipinapahintulot niya na bumagsak, nang bumagsak, nang bumagsak, nang bumagsak kayo. Hanggat kaya nyo pa, hanggat kaya nyo pa, at hindi pa kayo lumalapit sa Panginoon, ipahihintulot ng Panginoon na kayo ay bumagsak hanggang sa wala na kayong kababagsakan pa. Pagka nasa rock bottom na kayo at naranasan nyo na yung naranasan ni Kristo, suffer many things, rejected by the elders and the chief priests and scribes, slain. Hanggat hindi kayo nagkagutay-gutay, hanggat hindi kayo namamatay, hindi kayo susuko. Hindi nyo ipagpapasakop ang inyong sarili sa Panginoon. Kung bakit masakit maging Kristiyano, kasi kailangan talaga maranasan natin na makarating sa bottom. Nasubukan nyo na magtanim? Pag nagtanim kayo ng isang butil, tutubo pa taas o tutubo pa baba? Pababa muna, taas pa taas. Pag kaya na itumubo pa taas, babagsak yan. Tama, mali. So tutubo muna yan pababa. Masikip, madilim, maputik, mabato, malalim. Pero kapag ka lumalim ng lumalim yan, handa na yung tumubo pa taas. Maraming mga Seventh-day Adventist, pagkatapos na mabautismon, ang gusto ko agad ay sumikat. Ang gusto ko agad ay umangat. At nung sumikat na at umangat na, babagsak na. Bakit? Walang pundasyon. Walang malalim na pundasyon. At alam nyo kung nasa ng malalim na pundasyon? Nasa masasakit na mga pagsubok. Tama, mali. Hindi pa ako nakikihugot line dito. Kaya akala mo, yung mga nangyayari sa buhay mo na masasakit, eh para sa disadvantage mo. Pag wala ka ng ibababa, aangat ka na. Tama? Tulala pa sila. Nga. Ulitin ko, pag wala ka ng ibababa, aangat ka na. Pero hanggat may ibababa ka pa, bababa ka pa ng bababa. Ang tanong, bilang Kristiyano, pinaghandaan nyo ba na bumaba at bumagsak ng bumagsak? Hindi, no? Welcome to the club. Kung gusto nyo talaga maging Kristiyano, paghandaan nyo ito. Kasi ang tunay na Kristiyano, hindi puro saya. Ang tunay na Kristiyano ay kasama mo si Kristo habang iniintindi mo
ng lahat ng kalungkutan mo, ang siya mo talagang saya. At manalangin kayo habang nagsasalita ako kasi spiritual things are spiritually discerned. Kapag ka wala sa iyong espiritu, lahat ng sinasabi ni Pastor Bry are just foolishness. Sa Tagalog ng foolishness ay kamangmangan. Sa mabalbal na, na pagsasalita ay katangahan. You will never understand. Aalis kayo dito na hindi nyo naintindihan. Ano sinasabi ni Pastor Bry? Ang lalim naman. Hindi actually malalim. Mababaw lang siya. Kaya lang, hindi mo makuha kasi iba signal mo. Ang signal na ginagamit dito, 5G. Ito, 2G lang ang gamit mo. Naintindihan nyo? LTE? 5G na. 5G na. Okay? Doon sa Clark nga lang itatayo pa. Wala pa dito. So let's see. Jesus Christ must suffer. Alam na ni Jesus Christ, nabasa niya na yung buong Old Testament. Nakita na niya kung anong suffering ang dapat niyang pagdaanan. Kasi gusto niya maging Kristiyano. Lahat ng Kristiyano na dadaan, magiging tunay na Kristiyano, mararamdaman nila na ito dapat ang kanilang daanan. Ang daanan papunta sa langit ay makipot at hindi maluwag. At ang kipot na ito ay kasing kipot ng ano? Kasing kipot ng suffering na meron si Christ. Ang sabi dito, are rejected of the elders, of the priests, and are slain. Mamatay. Kaya expected natin dito sa camp na ito, mamatay. Amen? Hindi, talagang physical talaga mamatay. Unahin mo na, Jun Ray, itong laki na ito. Walang galang. Physical daw. Hindi, physical. Spiritual. Unang-una, hindi na kayo pakakainin maya-maya. Magtiis daw kayo. Mahala na kayo sa buhay niyo. So, intindihin natin ito sa apat na dynamics at wag na wag kayong mawawala dito. Lalo na yung mga nandito sa unahan. Mawawala. Okay? He said to them all, if any man will come after me. Ang tawag ko dito ay the invitation. If anyone would come after me, the invitation. Let him deny himself the examination. The examination. And take up his cross daily. May word na daily. Ang tawag ko dito ay occupation. Okay? Then follow me. Ang tawag ko dito ay communion. Yung pakikisama sa Panginoon. Ang pinakamahalaga sa lahat yung follow me. Kaya lang hindi ka pwedeng mag-follow me kung hindi ka dadaan sa tamang proseso. Kumbaga sa LTO. Ang daming bureaucracy yung dadaanan. Okay? Hindi pwedeng i-shortcut. Okay, so ngayong gabing ito, nasaan ba ang ano dito? Laser. Likod. Ayan. Come after me lang ang pag-uusapan natin. Okay? At least natapos na ako sa introduction. Tinan mo? Introduction pala, nagre-reklamo na kayo? Nasasabihin niyo, magsasubmit kayo? Okay? So, introduction pala niyo, masakit na. Paano pa kaya pag natapos ito, Pastor? Gulay-gulay na kami. For whosoever will save his life, ito ay verse 24 to 25. So, nag-skip na tayo sa 22, nasa 23 na tayo, punta na tayo sa 24, 25. For whosoever will save his life, shall lose it. Yung nagnanais na iligtas ang kanilang buhay, ay mawawalan nito. Parang baliktad eh, no? Iniligtas mo nga, ba't nawalan? But whosoever will lose his life for my sake, the same shall save it. Pero yung nagnanais na mawalan ng buhay ay magkakaroon nito. Kaya sinabi ko, spiritual things are spiritually discerned. Pray that the Lord will give you meaning. And I will do my best para bigyan ng meaning ito. So baliktad yung nagbibigay, naghahangad magkaroon ng buhay, ay mawawalan. Yun namang naghahangad na mawalan ng buhay,
ay magkakaroon. Parang yung naghahangad na lumigaya, mawawala ng ligaya. Yung nanghahalad na mawala ng ligaya, siyang liligaya. Maraming ganito sa Bible. Hindi ko kayang ubusin, pero napakaraming ganito sa Biblia. At uutay-utay natin sila. Although wala akong sapat na panahon. For what is a man advantaged if he gain the whole world and lose himself or be cast away? Anong pakinabang niya kung makuha niya lahat ng bagay pero mawala naman niya ang kanyang kaluluwa? Ilan sa inyo na ang priority sa buhay na ito ay makuha lahat ng meron sa mundo at mawala yung kanyang kaluluwa? Parang bawat bagay na kukunin mo sa mundo, may kapalit na kaluluwa mo. Every time you gain something from the earth, this earth, you lose something from your soul. Pero sa kabalintunaan, every time you lose something from this earth, you gain something for your soul. Nakita niyo ba yung ano? Yung interchange? Ano man, every time na i-give up mo ang inyong bagay sa mundong ito, nag-gain ka ng soul mo, ng kaluluwa mo. Pero every time na may kukunin ka sa mundo, may ipinagpapalit ka parang pera na merong interchange. At ito yung sinasabi ng Panginoon sa atin. Verse 26, for whoever is ashamed of me and my words, and the Son of Man will be ashamed when he comes in his own glory and in his Father's and in holy angels. Kaya ang Panginoon sa Kristo naging daan para makita natin kung paano ni Kristo willing na i-give up ang kanyang lahat-lahat para magkaroon lang tayo ng buhay. Hindi niya give up ang kanyang ang buhay para magkaroon siya ng buhay. Hindi. Sabi niya, I have the power to give it, I have the power to take it up again. So hindi kailangan ni Kristo na magkaroon ng buhay, meron na siya noon. Kailangan niyang mawala ng buhay, hindi para magkaroon ng buhay. Kailangan niyang mawala ng buhay para mabigyan tayo ng buhay. Pero ang kapalit, kailangan i-give up natin yung buhay natin para magkaroon tayo ng buhay na meron siya. At ang buhay na meron tayo ay temporary. Ang buhay na binibigay niya, eternal. Eternal. I cannot so much illustrate of that. How I wish I can tell you more. Kaya sabi niya, sino mang kumain ng aking katawan at ng aking dugo ay magkakaroon ng buhay. Katawan at dugo magkakaroon ng buhay. Lalim. Tingnan natin ang ilan sa mga illustration ni Ellen White. I saw their different names and characters and sins that were written down. Nakita ko ang kanilang mga ugali. Nakita ko ang kanilang mga kasalanan na naisulat. There are sins of every description. Una, first on the list, first honor, selfishness. By the way, sa Galatians chapter 5 verse 20, sino ang first honor? Love. So ang first honor sa lahat ng magagandang fruits ay love. Love means altruism or willing to give to others. Willing to give, you know, herself to others. Pero dito, selfishness. Sa lahat ng kasalanan ng tao, ang selfishness ang pinakamalalim. Kaya sabi ko sa inyo, ang pinakamatinding kalaban natin, tatlo lang yung S na kalaban natin, Satan, self, and sin. Pero ang pinakamatindi natin kalaban, hindi si Satan. Ang pinakamatindi natin kalaban, hindi yung sin. Napakadaling kalaban ng sin. Tumingin ka lang kay Kristo. Pero ang pinakamatindi natin kalaban yung self. Kasi ito yung hindi natin kayang i-give up. Yung kasalanan, yung kasalanan din natin i-give up, kakainis eh. Kakaasal. Si Satan, lalo na. Lalo na, dali natin i-give up si Satan. Pero yung self, talaga bang i-give up ko talaga siya? Mahirap. Selfishness. Pangalawa, envy. Ano ba yung envy? Yung envy yung basta masaya siya, malungkot ako. Tsaka basta malungkot siya, masaya ako.
Ilan sa atin yung naaasar sa isang tao na wala mang kadahi-dahilan bakit siya naaasar? Pagka nakikita ko yung mukha niya, hindi ko maintindihan. Nakakaasar. But ang point ko dito mga big envy. What does it mean by envy? There's something in your heart that does not harmonize with anyone else. Naintindihan nyo? Hindi nag-harmonize. Parang wala sa hulog yung damdamin mo. At yun ang problema mo. Kasi hindi mo maintindihan bakit mo nararamdaman yung nararamdaman mo. Tama mali? May reflection ba ito pagkatapos, ano, Junary? Kasi walang kwenta yung mga sasabihin ko dito kundi i-reflect. Pangalawa, envy and then pride. Pride. Yung pride yung patatawarin ka na nung tao, ayaw mo pang patawarin ka. Entindihan niya? Binibigyan ka na, ayaw mo pang tumanggap. Ibinibigay na sa iyo yung langit, bibigyan ka na, mamamatay na si Kristo para sa iyo, lahat na ibibigay sa iyo, hindi mo pa rin tatanggapin. Bakit? Kasi parang nakakahiya. Alam mo, si Satan, bibigyan na siya ng buhay na walang hanggan. At the end, bibigyan siya ng second chance ni Christ. Magbabow down na siya pagdating sa langit. Pero nung ma-realize niya for eternity, ang pag-uusapan lagi ay siya at ang kabutihan ng Diyos ang pag-uusapan at yung kasamaan niya lagi ang pag-uusapan for eternity, sabi niya, mas maigi pang mamatay na lang kesa maging ganun ang order. Sabi niya, Lord, matuwid ka, patayin mo na lang ako. Hindi ko kayang isipin na for the rest of eternity, ikaw ang sikat, tapos ako hindi. Kaya hinayaan na lang niya na mamatay siya. And for the rest na hindi maliligtas, all of them, kaya hindi siya naligtas, hindi dahil sa hindi sila pinatawad ng Panginoon o hindi sila binigyan ng chance, kundi hindi nila kayang tanggapin yung kabutihan ng Diyos. Kaya nga, maganda na nagpupunta kayo sa camp na ito kasi in-establish natin yung ugali na natanggapin natin yung kabutihan ng Diyos. Kasi lahat ng hindi maliligtas ay yung tumanggi sa biyaya sa kabutihan ng Diyos. Hindi dahil sa ang Diyos ay masama. Hindi dahil sa masama tayo. Kundi dahil sa hindi natin kayang tanggapin yung biyaya ng Diyos. Yan ang tawag dyan ay pride. Meron na ba kayong ganyan? May binibigay na sa inyo, pero ayaw nyo kasi hindi kaya ng pride nyo na tanggapin. Pagpapatawad, nandyan na. Biyaya, nandyan na. Pagtatagumpay, nandyan na. Friendship, nandyan na. Lahat na. Relationship, nandyan na. Pero ayaw pa rin. Jealousy. Jealousy. Ano ibig sabihin ng jealousy? Covetousness. Jealousy, just the same. Jealousy or covetousness. Laging maganda ang TV ng kapitbahay. Hindi, meron ka na. Meron ka na. Pero lahat ng meron ka, hindi maganda. Nandiyan niya? Pag dumadaan ako sa Rojas Boulevard, dito ako dadaan sa may bandang ano, Rojas Boulevard. Pero pag nakikita ko sa other side na mabilis yung ano, yung daloy ng traffic, doon ako pupunta. Pagpunta ko doon sa kabila, titingin na naman ako sa Rojas Boulevard. Mas mabilis na naman sa Rojas Boulevard. Laging mas mabilis ang lane nung kabila. Naintindihan nyo? Ang tawag dyan ay discontent, jealousy. Naintindihan nyo? Laging hindi maganda lahat ng napupunta sa akin. Lahat ng napupunta sa iba, mas maganda. Maganda yung, mas maganda yung asawa niya. At saka yung anak niya, mas talented. Yung kotse niya, pareho lang kami ng kotse, pero mas mabilis yung kotse niya. At saka, bumili ka ng sports car, ha? Mas maganda pa rin yung Toyota. O mas maganda pa rin yung ano. Ang point ko dito, this is jealousy. And sometimes we cannot fix this, it is embedded. Ito ay nakadikit na sa ating mga laman. At hindi mo basta-basta matatanggal. What about evil surmising? Pastor, hindi ko naman siya sinisiraan. Siran-sira na siya. Kinukwento ko lang. Pastor, hindi ko siya pinasama. Masama siyang tao. Nire-report ko lang. Naintindihan nyo? Ang tawag dito, evil surmising. Diba sabi, love covers a multitude of sin? Bakit hindi mo kayang i-cover yung kasalanan ng kapwa mo? Bakit? Kasi ang nakikita mo lang ay yung kasalanan ng iba. Bakit hindi mo ipamalita sa Facebook yung kasiraan mo? Sino sa inyo ay pinamalita na yung kasiraan niya?
Uy, alam mo? Ako? Hay nako, akala mo lang. Sino sa inyo siniraan na yung sarili? Oh, pag siniraan mo sarili mo, sira ulo ka. Sisiraan ng sarili mo? Ha? Ba't mo sisiraan? Ano ka? Sisiraan ka na? Kaya nga sinisiraan ng sarili, siraan eh. Pero ang point ko dito mga kapatid, it's always the case that because we are selfish, we do not usually look on ourselves as the villain. Hindi natin nakikita na tayong kontrabida. Lagi natin nakikita na yung ating pagiging kontrabida ay bida. Tama, mali. Isa pa, hypocrisy. Yan. Ano ba yung hypocrisy? Yung, tignan mo kung lahat ng mga kaibigan mo, tapon mo sa dagat, yung lumutang orokan. So, diba? Hypocrisy. Napakagaling umarte. Ganda talaga, pero kapag ka hindi mo nakaharap, iba na. Okay? Ang galing mag-sermon, ang galing magsalita, pero sa totoong buhay, okay? Orokan. Okay? Uratex. Kaya, napakahirap. Marami sa mga Seventh-day Adventists ganito. Dumadalo, ginagawa ang lahat para sa Panginoon, pero deep within themselves, they are rotten through and through. At ito yung kailangan masolusyonan dito. Hypocrisy must be given today. There is no other day na hindi i-give up ang hypocrisy. Today is the day to give up hypocrisy. Licentiousness. Pastor, ano yung licentiousness? LTO? License. Licentiousness means allowing yourself to indulge on anything, either sexual or appetite or passion. This is licentiousness. Mga bagay na ayaw mo i-give up kasi masarap. Okay? Kasi masarap. Isa pa, hatred. Napakasarap mainis, di ba? Halimbawa, galit ka. Pag galit ka, gusto mo talaga galit ka. Masarap talaga magsalita ng masama, di ba? Masarap. Parang pagka namatayan ka, gusto mo talaga umiiyak ka, hindi yung tumatawa ka. So may umiiyak ka. Hatred. Ang sabi ng 1 John chapter 3 verse 2, may mga masasakit akong sasabihin sa inyo, huwag kayo masasaktan. Pag-pray nyo lang sa Panginoon na Lord, bato-bato sa langit, ang tamaan, magbago. Okay? 1 John chapter 3 verse 15, he who hates his brother is a murderer and we know that no murderer has eternal life in him. Ang sino mang napupuot sa kanyang kapatid ay mamamatay tao. Nalalaman natin ang lahat ng mamamatay tao, walang buhay na walang hanggan. Have you ever hated anyone until now? Ito. Have you ever hated yourself until now? Maraming mga naka-overcome na ng hate sa iba. And yet, your hate for yourself continues until today. I would say you have to overcome it. 1 John chapter 3, verse 20. Anong sabi? If your heart judges you, God is greater than your heart. Amen? Pagka hinahatulan ka ng puso mo, mas dakila ang Diyos kaysa sa puso mo. Mabuti na lang ang Diyos ang umahatol sa atin at hindi ang sarili natin. Usually, you judge, other people judge you by what you have done. Sulat nyo kung gusto nyo. Other people judge you by what you have done. You judge yourself by what you are able to do. Hinahatulan mo ang sarili mo ayon sa kakayan mong gawin. Yung mga pwede mong gawin in the future. But God judges in a different way. He judges you by what He is able to do through you. Amen? God judges you by what He has done for you. God judges you by what He is doing for you. And God judges you by what He will do through you. Amen? Ganito humato lang Diyos, malayong malayo sa ginagawa ng tao. And yet, kaya tayo bumabagsak because we focus so much on ourselves. Our ability of what we have done, of what we can do. And this is not about us. And murder in the heart. Sino sa inyo ang mga pumatay na sa puso nila? Hatred and murder in the heart. At kaya nga sabi ko, huwag kayong napakaraming mga sumisingit-singit on political issues. And these political issues is what rottening and rottening our hearts. Nakikipanig tayo. Divisions. Even among the church. Because of this envy and jealousy.
These sins were right among the ministers and people. Naniniwala ba kayo sa sabi ni Eleanor? Itong mga kasalanan na ito, ng selfishness, pride, covetousness, jealousy, evil surmising, nakikita niyo ba yan even within our church? O nakikipagplastikan lang kayo sa akin ngayon? Nakikita niyo ba ito sa church? O hindi? Kung nakikita ito natin sa church, do you think we need to submit or surrender all of this? I think so. Page after page was turned. Your eternal interests are being sacrificed to the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. This is found in 1 John chapter 2, verse 15 and 16. Sabi niya, if anyone loves the world, the love of the Father is not in him. The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Ito yung mga bagay na naghihinder sa atin. Bakit ayaw nating isubmit? Tatlo lang. Tatlong bagay na naghihinder sa atin para si Kristo ay makapamuhay ng maigi. First is the lust of the flesh. Ano yung lust of the flesh? Anything that we touch, we see, we taste, anything sensual. Pangalawa, the lust of the eyes. Ano yung lust of the eyes? Longing for something you don't have. Or keeping something that is not yours. The lust of the eyes. Ulitin ko, longing something that you don't have or lusting for something you don't have, yung nasa iba. Pangalawa, yung keeping something that is not really yours. Sabi ng Panginoon, ibigay mo sa akin ang puso mo kasi akin yan. Sabi ng Panginoon, hindi ko po ibibigay. Hindi yan sa iyo, akin yan. Ayaw mo ibigay. These are the things that keep us. And then the pride of life. Binanggit ko na kanina. You are on the point of breaking the bonds which save you from the utter destruction. In seeking to save your life by concealing your wrongs, you are losing it. Ulitin ko yung word, by concealing your wrongs, you are losing it. Simple lang ang sabi ng Panginoon. How do you lose your life? Just tell God your wrongs. Ang hinihiling lang pala ng Panginoon sa atin ay ano? Sabihin mo kung ano ang mali mo. Alam mo kung ang pinaka quick solution para sa atin, sorry. Tama, mali. Quick solution ay sorry. Pero hindi sorry ang hinihiling ng Diyos galing sa'yo. Ang hinihiling ng Diyos sa'yo ay yung i-identify mo kung ano ang pagkakamali mo. Naranasan nyo na ba na nag-sorry sa inyo yung sweetheart nyo? Wala pa kayong sweetheart? Sorry. Wala pa pala kayong sweetheart? Sorry. Ang sakit eh, no? Ayan. Yung bang tipong nagkasala yung sweetheart mo sa'yo. At nung nagkasala yung sweetheart mo sa'yo, minus one yung sweetheart mo. Minus one. Pagkatapos ihaharap sa'yo, hihingi ng tawad. Di minus two na. Di ba? Nawala. Minus one na nga, hihingi pa ng tawad. Di ba? Minus two na. Humihingi pa ng tawad. At nung humingi ng tawad, hindi mo mapatawad kasi hindi niya pa na-identify yung kasalanan niya. Hindi niya pa na-identify. So, pag hindi niya na-identify, paano niya babago? Hindi niya pa na-identify. Pero humihingi na ng tawad. Eh, hindi ka magpatawad. Nagalit sa'yo. Nagsusuri na nga eh. Susuri na nga eh. So, naka-minus 3 na. Lalo pang nasaktan. At nadadagdagan niya ng tuloy-tuloy. Why? Because of our own selfishness. And this is our problem. We are too much focused on ourselves. Too much focused on ourselves. Kala ko love camp eh. Diretso na tayo. Ano pala to? Total surrender pala to sa camp na to. Hugot ng hugot eh. They do not make the complete surrender to himself. They shrink from the consequences. Hindi ko pwedeng i-give up. Yung iba, ano, form. I'm talking about form, ha? I'm not talking about principles. Pero sometimes we appeal na i-give up natin yung music natin, i-give up natin yung dress, i-give up natin yung diet, whatever. These are just forms. For me, yes, you can give this up, but more than that, dapat lumalim ka. Give your pride. Give your selfishness. Give your jealousy, your covetousness. Give these things to God. Wala namang maidudulot na mabuti para sa'yo. Bakit kinikip mo?
Intindihan nyo? Bakit mo kinikip? Sabi niya, but they shrink of the consequences that such surrender may involve. Unless they do make this surrender, they cannot find peace. Alam mo kung bakit hindi ka napayapa? Bakit hindi ka napapayapa? Because you are not willing to give up these things to God. Alam nyo, ang kaya nyo lang i-give up sa Panginoon ay ang masasamang bagay. Bakit? Kasi walang mabuting bagay na nanggagaling sa atin. Tama, mali. Romans chapter 2. No good things dwelleth in us. Wala daw mabuting bagay na nanggagaling sa atin. Nasubukan mo na. Ano yung lumalabas sa mata mo? Mabuti, masama. Sa tenga mo. Mabuti, masama. Sa ngipin mo. Okay. Sa skin mo. Sa ano mo, sa puwet mo. Ala, magbigay ka ng kahit anong bagay na lumalabas sa iyo na mabuti. Sa kilikili mo. Ang point ko dito, bakit ka nagmamalaki? Wala naman lumalabas na mabuti sa iyo. Ba't hindi mo kayang i-give up? Puro baho lang naman ang gini-give up mo. Bakit hindi mo pa mag-give up? Yan, quotable na naman, no? Facebook. Ang Facebook na naman ito bukas. Wala ka namang, wala namang hinihiling ng Diyos sa'yo na mabuti. Lahat ng hinihiling ng Diyos sa'yo masama. Ang pwede mo lang isurrender sa Diyos ay kasamaan kasi yun lang ang pwede mo i-produce. Pati yung pag-ibig mo sa kapwa mo, hindi naman pag-ibig yan. Ang pwede lang nating ibigin yung sarili natin, nothing more, nothing less. Akala mo lang, iniibig mo lang siya. Ginagamit mo siya. Laptop na naman ito. Ito pa. Akala mo lang iniibig ka niya. Siya lang ang iniibig niya. At akala mo merong kayo, walang naging tayo. Merong naging ako, pero hindi tayo naging tayo. Naging akin ka lang. Gamitan lang. Naintindihan nyo? Because we are working on the atmosphere of selfishness, and therefore, whatever I give to you is interested gift. Alam niyo yung gift, interested gift? Yung meron lang ako kasing kailangan mula sa'yo, kaya binibigyan kita. Kung hindi ko lang makukuha, kung hindi ko makukuha yung kailangan ko sa'yo, hindi rin kita bibigyan. And this is selfishness. This is selfishness to the utmost. And because of this selfishness that you're not willing to give to God, you are not at peace. Alam niyo yung covetousness, yung meron ka na, naghangad ka pa ng isa, hindi ka na nanahimik hanggat hindi ka magkakaroon, and this is not able to give you peace. It continues to stress you over and over again. Tapos na tayo? Tuloy pa? Kahit wala na activity daw, basta makikinig na naman ganito. Eh. They never know that it is to what it is to have peace. Hindi nila alam kung paano magkaroon ng kapayapaan mula sa camp na ito. Meron kasing love camp, merong gospel camp, may faith camp, di ko alam kung ano to. Surrender camp. They never know what it is to have peace and harmony in the soul. For without, pakinggan nyo, without entire surrender. Pag sinabi natin entire 100%, hindi 99% surrender. And I'm not joking with you. I may crack some jokes or I may make some humors. But definitely, this is not a joke. We need to give entire, without entire surrender, there is no rest, there is no joy, and there is no peace. Maliwanag na maliwanag na. Gusto mo talaga magkaroon ng kaligayahan. Surrender. Entirely to the Lord. Bigay mo lahat sa Panginoon. Almost Christians, yet not fully Christians. Muntik nang maging Kristiyano, pero hindi talaga naging Kristiyano. They seem near to the kingdom of heaven, but they did not enter therein. Parang malapit na sa langit, pero hindi talaga nakapasok. Almost, but not wholly saved. Muntik na pero hindi buong-buong naligtas. Ang ibig sabihin,
is not to be almost but wholly lost, ay hindi talaga muntik kundi buong-buong ligaw. Akala mo lang ligtas ka. Muntik ka nang naligtas, pero sa katotohanan, buong-buo kang ligaw. So, huwag mong sabihin sa akin na, Pastor, isa lang naman ang hindi ko ma-give up sa Panginoon. Yung isang hindi mo ma-give up sa Panginoon, yun ang nagpabuo ng pagiging ligaw mo. So don't tell me it's bargainable. There is no bargain whatsoever in Christianity. All must be given up. Amen? If you now humble yourself before God, confess your wrongs. I don't know what your wrongs are. And I hope we would pray together. I don't know. I want to pray together tonight, siguro. A united prayer for confession. Nothing more, nothing less. Just for confession. Because we need to give this up. There are private sins that we don't need to tell. But there are sins that we need to give up. Amen. Our selfishness, our pride. Return to Him with full purpose of heart. Yours can yet be a happy family. Alam mo kung yung buong pamilya nyo, give up lang lahat ng pride, magiging masaya. Amen? Meron akong kakilalang pamilya, napakalungkot. Pero nung give up nila lahat ng pride nila, isang masayang pamilya na sila. Amen? If you will not do this, but choose your own way, your happiness is at an end. Kung gagawin mo yung gusto mo at hindi yung diskarte ng Panginoon, mawawalan ka ng kaligayahan. For whosoever will save his life shall lose it. Naintindihan nyo na, medyo nare-reveal na sa inyo. Although hindi ko pa nabibigyan ng masyadong illustration, but I know that the Lord is going to work with you. For what is a man advantage if he gains the whole world and lose himself or be cast away? Ah, isa sa pinakamagandang text. Philippians 1 verse 3. For to me, to live is Christ, and to die is gain. Para sa akin, ang mabuhay ay kay Kristo, at ang mamatay ay pakinabang. Paano, Pastor, maging pakinabang yung mamatay? Naalala ko, nung kami nila Lene mag-sweetheart, first year namin, 6 years kami mag-sweetheart bago may pakasal. Nung mag-sweetheart kami nila Lene, naggalit ako sa kanya. Hindi ko, hanggang ngayon, hindi ko pa maalala kung anong ikinagalit ko. Dumating sa point na isinandal ko siya sa wall at pagkatapos ay sinuntok ko yung wall. Hindi naman siya. Pero ang sabi ko sa sarili ko, akala mo ikaw lang ang babae sa buong mundo. Pagkatapos umalis ako sa bahay nila, iba na ang takbo ng isip. Bakit? Nagrurule na yung pride, nagrurule na yung selfishness, nawala na yung altruism, yung pag-iisip tungkol sa iba. Paglakad ko mula sa Puting Kahoy, papunta doon sa wall ng AUP, malapit na doon sa wall ng AUP, galing sa Puting Kahoy, nag-ring about sa akin, nag-reverberate sa akin yung I am crucified with Christ, therefore I no longer live. Naisip ko, kung si Kristong nabubuhay sa akin at patay na ako, bakit ako nagagalit? Ibig sabihin, buhay pa. Nag-submit ako sa Panginoon, habang naglalakad, ngayon ako nang tawad sa kanya, nag-reconcile kami, naging napakasaya. From that on hanggang ngayon, wala na akong maalala na naging miserable ang relationship namin. Napakasarap, napakaganda ng relationship namin. Bakit? It's just a matter of giving up self and you will be very happy. Kasi hindi mo na isipin yung sarili mo, isipin mo na lang kung ano ikaliligaya ng iba. Amen? Amen. Hindi ikaliligaya mo lang. If any man thirst, let him come unto me and drink. He that believeth on me, as the scripture has said, out of his belly shall flow rivers of living water. Alam niyo mga kapatid, yung rivers of living water, yun yung either love or kaligayahan or satisfaction na ibibigay ng Panginoon if you come to Him. Kung lalapit ka sa Kanya. But this spake He of the Spirit. Eto na. Pag hindi mo pwedeng tanggapin ang Holy Spirit kung hindi mo i-empty ang sarili mo of yourself. Ano daw? Tanggalin mo yung sarili mo, i-empty mo ng sarili kasi hindi magdidwell ang Spirit kung nandyan ka. Amen?
So if they believe on him should receive, for the Holy Ghost was not yet. There are therefore no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Tandaan mo, pag nasa iyo na yung Espiritu, you are no longer condemned. And because you are no longer condemned, you are happy. Amen? Nakita niyo yung babae? Anong sabi ng babae? Adulterous woman, a woman caught in adultery. Ang sabi ng Panginoon, where are your accusers? Anong sabi ng babae? They're gone. Anong sabi ng Panginoon? Neither do I condemn thee. Anong ibig sabihin ng neither do I condemn thee? This is justification. Walang ginawa yung babae. May ginawa ba yung babae para ma-justify? Sa tingin niyo, may ginawa ba yung babae? In fact, kakakasala lang niya kanina. Pero ngayon, ang sabi ng Panginoon, neither do I condemn thee. Naintindihan niyo ba yun? Because she was on the feet of Jesus. Willing ba kayong intindihin ito? Bakit ginastify siya ng Panginoon? Wala pa siyang nagagawa. Minsan kasi inisip natin, kung hindi ko babaguhin yung aking buhay, hindi ako tatanggapin ng Panginoon. Sandali, kaya mo baguhin ang sarili mo? Kung hindi ako lalapit sa Panginoon, hindi ako ma-justify. Ang hinihiling ng Panginoon ay lumapit. Hindi sinabi ng Panginoon magpakalinis ka. Hindi sinabi ng Panginoon na magbago ka ng buhay. Ang sabi ng Panginoon, lumapit ka sa akin. Kaya ang sabi ang condition, if anyone come after me, it's an invitation. Lumapit ka lang sa Panginoon, you are no longer condemned. Amen? You are no longer condemned. Yung lalaki, yung publican, na binabayo yung kanyang dibdib, hindi makatingin sa langit. Ang sabi ng Panginoon, umalis siya na justified. Meron ba siyang ginawa para siya itanggapin ng Diyos? At isipin ng Diyos na wala siyang kasalanan. Meron ba siyang ginawa? Si Adam, mga kapatid, nung araw na kainin niya yung prutas, dapat mamatay na siya. Ang sabi, on that day, dapat mamatay na siya. Bakit binigyan pa siya ng chance na mabuhay? Meron ba siyang ginawa? Nagbago ba siya ng buhay para siya itanggapin ng Panginoon? There is a deception, mga kapatid. May deception si Satan. Ang sabi ni Satan, hanggat hindi ka nagbabago ng buhay, hindi ka tatanggapin ng Panginoon. This is a lie. Ang tawag dito ay kasinungalingan. Ang sabi lang ng Panginoon, lumapit kayo sa akin at kayo'y aking pagpapahingahin. Kayong mga nagabibigat ang lubha at napapagod. Napapagod saan? Napapagod sa katatry na hindi magkasala. Tama, mali. Ilan sa inyo nagtry na hindi magkasala? Ilan sa inyo nagtry na matagumpayan yung kanilang makasalanan? Pero, paulit-ulit at palaki ng palaki yung guilt, shame, and condemnation na parang ayaw na nilang lumapit sa Panginoon kasi parang hindi na nila kayang lumapit sa Panginoon. Pero ang sabi ng Panginoon, mas maganda nga ngayon lumapit ka sa akin. Kasi kung hindi ka babagsak sa kasalanan mo, bilid ka pa rin sa sarili mo. Kaya si Pedro, anong sabi ng Panginoon kay Pedro? Tatlong beses mo akong itatanggi bago tumilao kang manok. Pero tandaan mo ito, kung sasampalataya ka sa akin, maghahanda ako ng dakong kalalagyan sa langit. Sabi niya, 3 times you will deny me, but let me tell you, if you believe in me, sabi niya, believe also in God, believe also in me, in my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I will prepare a place for you. Despite na alam ng Panginoon na nagkasala siya, nag-ready ang Panginoon ng buhay at ng mansion para sa kanya. Amen? Let me finish this. For what the law could not do in that it was weak through the flesh. Kaya ba nating sundin yung kautusan? Sabi, it was weak through the flesh. Mahina yung ating ano, we are selfish, we are proud, we are rebellious, we cannot obey the law. God sending His own Son in the likeness of sinful flesh, siya na yung nag-anyong kasalanan para sa atin. Condemned sin in the flesh.
Hinatulan na niya yung kasalanan sa pamamagitan ng kanyang laman. Siya na mismo ang napako sa krus para pagbayaran yung ating kasalanan. Kasi alam niya, kung pagbabayaran natin yung ating kasalanan, hindi na tayo mabubuhay. Tama, mali. Kundi siya na ang nagbayad ng kasalanan para sa atin. That the righteousness of the law might be fulfilled in us. Para parang natupad na sa atin yung righteousness na hindi naman natin natupad, pero dahil siya ang tumupad para sa atin, nung nabuhay siya, yung buhay na isinabuhay niya, ibinigay na sa atin. At yung kamatayan na ikinamatay niya, ibinigay na sa atin. So parang namatay na tayo para sa ating kasalanan at nabuhay na tayo para sundin ang kautusan. Wala naman tayong ginawa. Nasunod mo ba yung kautusan? Hindi. Napagbayaran mo ba yung kasalanan mo? Hindi. Eh bakit hindi ka kinukundi na? Kasi pagka nanatili ka kay Kristo, lahat ng katwiran at lahat ng kabayaran ay nasa iyo na. Amen? Ang sabi niya nga sa Colossians chapter 2 verse 10, you are complete in Him. Perpekto ka na pagka ikay na kay Kristo. Hindi dahil sa ginawa mo, kundi ginawa niya na lahat para sa iyo. Wala ka nang gagawin. Ang kailangan mo lang mag-harmonize sa Panginoon at pasalamat sa Panginoon, mahalin ang Panginoon, at pag minahal mo na siya, masusunod mo na ang kautusan ng Panginoon na hindi nabibigatan. Amen? Sabi niya, come to me, all of you who are tired. Take my yoke and learn from me. Sabi niya, and my yoke is easy and I will give you rest. Finally, two more slides I think. But you say, surrender of all my idols will break my heart. This is what is needed. In giving up all for God, you fall upon the rock and are broken. Kapag ka i-give up mo ang lahat sa Panginoon, bumabagsak ka at nagkakaluray-luray ka. Pero sabi niya, Lord, ang hirap naman ito. Pakinggan nyo. Give up all for Him without delay. Huwag nyo nang patagalin pa. For unless you are broken, you are worthless. Parang baliktad yung salitang. Unless you are broken, you are worthless. Alam niyo ba kung ibig sabihin ng broken? Sira ba talaga ang broken? Broken means walang wala na. Bankrupt. Amen? Naintindihan niyo yung bankrupt? Broken. Bankruptcy. Broken. Kumusta ka na? I'm broke. Wala na akong pera. Wala na ako. Wala nang natira sa akin. I'm broke. Unless you are broken, you are worthless. Hanggat may believe ka pa sa sarili mo, wala kang kwenta sa harap ng Diyos. Pero pagka nawala na lahat sa iyo, ang lahat ng kwenta mo ay nanggagaling na kay Kristo. He is the pearl of great price. After you have bought all the land, after you have sold all that you have, and bought this piece of pearl of great price, hanggat hindi mo pa naipagbibili lahat, hanggat hindi mo pa naipagbebenta lahat, at binili si Kristo, wala ka pang halaga. Amen? Pero pagka binili mo na si Kristo na ang lahalaga mo, at ikaw ay magiging masaya. Kasi ang identity mo hindi nang gagaling sa nanay mo, hindi nang gagaling sa lupa mo, sa edukasyon mo, sa pera mo, sa kaibigan mo. Na kanino yung identity mo? Na kay Kristo. Ang halaga mo ay na kay Kristo. Hindi ang halaga mo ay sa mga ginawa mo, sa katinuan mo, sa pagsunod mo sa kautusan, sa pagiging mabait mo, hindi dito nang gagaling ang iyong identity. Ang iyong worth. Ang worth mo, ang value mo ay nanggagaling kung sino yung tinatanggap mo at kung ano yung willing mong i-give up para doon sa tinatanggap mo. Kung si Kristo talaga ay mahalaga sa buhay mo, willing mong i-give up lahat. Pero kung si Kristo ay hindi mahalaga sa buhay mo at meron ka pang ibang mahalagang bagay, hindi mo i-give up ang lahat. Kasi yun ang idolo mo. Tonight, sino sa inyo ang may mga ilang bagay na willing na i-give up para kay Kristo? I don't know what it is. Hindi ko alam kung ano. But surely the Lord is going to work with you. Amen. Let me give 1, 2, or 3 reflections, reactions, and after that, I will lead you to
a confession prayer. Meron bang gustong magsalita? The Lord is speaking. The Lord wants to tell me this. And I just want to thank God na ito yung natutunan ko ngayong gabi. Anyone? Anyone? Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Yan yun lang. Do not quench the spirit. Do not quench the spirit. Hayaan nyo na magsalita yung spirit through you. Anyone wants to reflect? Meron gusto magsalita? Ito lang daw ang reward ng isang speaker. Yung marinig niya kung may natutunan ba sila o wala talaga. Meron? You don't have to stand. Just say it. Just tell it. Ano yung nakuha ninyo ngayong gabing ito at ano yung hamon ng Panginoon sa inyo? Wala? Wala? Wala na? So wala kayong nakuha? Kaya natutunan? O malinaw na malinaw o malabong malabo? Don't volunteer anyone, please. If the Lord is telling you, just speak it out. Don't volunteer anyone. This is individually, the Lord is working in our hearts individually. Wala na? Anyone? Wala. Why don't we come here? Anyone who wants to pray with me, please come. As I'm about to lead in a confession prayer. Come. Surrender prayer. We're about to surrender to God. Dito tayo. Press together. Come. Dito. Lapit tayo. Lapit ng maigit. Come. Press together. Lapit tayo para magkarinigan tayo. Come. Lapit po ng maigit. Okay, Maria. Okay, Maria. Let's kneel down. I surrender all. I surrender all. All to Jesus, blessed Savior. I surrender all. Pakilala po namin, Diyos. Alam po namin na hindi po kami pumunta rito upang mawala ng kabuluhan ng inyong tamon sa amin. Naniniwala po kami, Panginoon, na hinihiling niyo ang aming buong-buong pagpapasakop sa inyo. Sa gabing ito, Panginoon, kasihan po kami ng Banal na Espiritu, magsalita po kayo sa aming mga bibig. Sa maiikling mga paraan ay ipagkaloob namin ang aming sarili sa inyo ng buong-buong. Hindi po namin nahayaan ang pagkakataon na mawala, na hindi namin na ipagkasakop ang aming mga sarili sa inyo. At this point of time, Lord, bibigyan ko po ng pagkakataon ang ilang sa amin na magsalita ng ilang sentence na willing namin i-give up, Panginoon, i-surrender sa inyo. Ihingi ng tawad, we identify, Panginoon, ng mga bagay na naghahadlang sa amin upang maipagpasakop namin ang aming mga sarili sa inyo. Pagigyan po ninyo, Panginoon, ang mga hikbi ng aming puso na ipinagkakaloob sa amin ng Banal na Espiritu sa aming mga bibig. Tawarin niyo po kami, Panginoon, sa aming pride ay na
namin tanggapin ang inyong biyaya para tinatanggihan namin ang pagmamahal at pagpapatawad ninyo sa amin. Tulungan niyo kami, Panginoon, na panalim pa niya ang pride. Yes, Lord, dahil minsan po sa aming buhay ay kapagmataas kami sa iba't ibang bagay. Tulungan niyo kami, Panginoon, na mawala yung kaisipan ito ang aming pride. Patawad po kung may mga bagay, kung may galit sa aming puso na hindi po namin maisipas ng Diyos. Kasi may sinusuko po namin ang mga bagay. Is there anyone else who wants to confess about? Tumayo niyo po kami, Panginoon, kung minsan sa ating hindi namin sa aming sarili, hindi po namin nakikita na kailangan namin pagkabagligtas. Nakikita po namin na ang aming self-righteousness ang maglilita sa amin. Dahil po kami, Panginoon, na hindi po kami kadalasan itiwala sa inyo. Day by day, Yes. If the Lord is telling me to speak, just speak. Tulungan niyo po kami, Ama, i-surrender ka ang mga bagay. Hindi po namin ka lang i-surrender sa aming buhay. Lalo na, Ama, na ang mga kasalanan na kami lang. Panginoon, alam namin na hindi namin makakamit ang buhay na walang hanggan kung hindi namin kayang isuko ang aming sarili sa inyo. At hindi kami makakarating sa inyong pinangakong bayan kung hindi kami lalapit sa inyo. Amen. Lord, lumalapit po kami sa inyo, Panginoon. Kayo lamang ang aming pag-aasa. Sama namin, Banal. Sa gawin pong ito, nilalapit po namin aming mga sarili sa pagiging selfish, pagiging self-entitled. At alam po namin na bilang kabataan, ito po ay na-label na sa amin. Ngunit, hindi naman po nagkamali ang mundo dahil sobra pong laki ang self-entitlement namin na makakalimutan na po namin na lumapit sa inyo. At masyado po kami umaasa sa sarili namin, sa kaligayahan na gusto po namin makamit sa mundong ito. Kaya Panginoon, tulungan niyo po kami mag-break para po kayo lang po ang aming makita at lumapit lang po kami sa inyo. Panginoon, alam namin na hindi lamang sa pagbabago namin makakamtan ang buhay na walang hanggan, kundi ito ay makakamtan lang namin sa pamamagitan ng pagsunod sa inyo. Meron pa hindi nakakapagsalita ang Espiritu. Tanggalin din po ninyo, Panginoon, ang pride namin na mapahiya kahit sa aming mga pagsasalita o pananalangin. Yes, Lord, minsan po, kung mayroon pong kaaway kami ay lalo namin nagkansahan sa sarili namin na wala kami ginawa sa sama. Pero hindi namin nakikita sa aming sarili na kami po pala yun. Tulungan niyo po mawala ito kami dahil ang mai-exalt lamang ay si Kristo yung pagpalat na kila namin Diyos na walang hanggan sa siya. Panginoon, kami po'y mga basura ng kasalanan. Kami po'y punong-puno ng mga walang kwetang mga bagay, Panginoon. Kami po'y lumalapit at narito, Panginoon, at ang handa namin isurrender ang aming buhay, Panginoon. Sapagkat alam po namin na ang pagsurrender o ang pagsuka isang tagumpay sa inyo. Amen. Inunawa, Panginoon, bilang pagkapit sa inyo at pagsurrender ng aming buhay sa inyo, nawa kami inyo pong panggapin at baguhin bilang isang basura ng kasalanan. At bigyan ng isang bagong basura na mayroong kagamitan, Panginoon. At kagamitan na kagamitan lamang ninyo.
Surrender po namin ang aming 28 at galit sa aming kapwa, inis at anggit. Is there anyone else? Ama, tulungan niyo po kami, Ama. Sige pa naman ang aming mga sarili. Sapat po sa aming sarili lamang po ang aming mga paawan. Tulungan niyo po kami na i-surrender po ang aming sarili. Kaila po namin, Diyos, patuloy po ninyo ang aming mga puso. Sa isang silent prayer, Panginoon, nais ko po nagbigyan ng pagkakataon individually. May confess ang aming po mga sarili, surrender ang aming mga sarili. Bago po kami magtapos, Panginoon, sa pangalaman. Let's have our silent prayer. Kagaya po na ipinangako
Nadugo ng aming Panginoong Kristo na napuhos sa krus na siyang kahalili namin upang huwag na kaming maparusahan. Kagaya din ng buhay na isinasabuhay ng Panginoon nang siya'y narito pa sa lupa. At kung paano niya isinasabuhay ang kabanalan doon sa sanctuary sa langit, kahalili ng aming pong mga buhay na may kapintasan. Winisikan ang dugo ng aming Panginoong Kristo pang maging karapat-dapat kami sa harap ng aming Ama, bagaman hindi kami karapat-dapat sa aming mga sarili. Sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, itinanggap niyo kami kay Panginoon upang bigyan kami ng kaligayahan, kapayapaan at kapahingahan. Sa gabing ito, Panginoon, hahayo kami na may pag-asa, na kami pinatawad at binigyan kami, Panginoon, ng isang panibagong pag-asa na mabuhay, hindi ayon sa aming sarili, kundi ayon sa buhay na isinasabuhay ng aming Panginoong Kristo. Bigyan kami ng kapayapaan, bigyan kami ng kapahingahan, bigyan kami ng kagalakan. Maraming salamat, Panginoon, sa mga mensaheng pinagkalog niyo sa amin. At sa kinabukasan, patuloy, Panginoon, lumago kami sa inyong pananalita. Ang lahat ng ito amin ipinagkakaloob, Panginoon. Kalaki, Panginoon, ang banal na Espiritu, pagkakaloob niyo sa amin pong maunawain ang mga espiritual na mga bagay sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. God bless.